Hello guys! Welcome sa aking channel. It's me, your Manang Cynthia. Nandito ngayon tayo sa aming kamatisan at tutulong tayo sa pagpapatubig and itutur ko na rin kayo. Pero bago yan, intro muna tayo! So ngayon, tutulong muna tayo sa pagpapatubig ng kamatis bago tayo mag-tour. Tara! So, banda doon ay tapos na. Tinapos na ni Manong Abot. Siya yung nag-aabot doon. Ang tatapusin na lang natin is dito. Bali, kunti na lang siya. Hintayin lang natin ito. Abot. Para ready na siya ulit mamaya. I-share ko lang sa inyo, no? Etong kamatis kasi hindi siya more on tubig. Basta matubigan lang, okay na yun. Hindi siya yung gaya ng mga ibang tanim na kailangan punong-puno ng tubig. Pag nasobrahan mo siya ng tubig, mamamatay siya. So ayun, dito ako natambay pagka walang delivery or pagkatapos ng delivery, ganun. Meron din naman yung kasama ng asawa ko dito para maasikaso ng mga tanim namin. Pero iba pa din naman yung maitutulong ko nga. So parang ganito, madali lang naman siyang gawin kasi yung hose ilalagay mo lang sa kabila
kailangan talagang bantayan tong kamatis sa pagpapatubig. Kasi ngayon pag nasobrahan siya sa tubig, mamamatay talaga yung kamatis. Kaya kailangan bantayan yung pagpapatubig. Tips yon sa pag-aalaga ng kamatis. So, ayan. May nakapansin sa akin. Ayan sila auntie. Mangunguha sila ng kahoy. Doon, banda. Sa may slaughter, sa likod ng slaughter.
kumakain sa bunga ng kamatis. Gaya niya. Ayan. Pre-prevent lang natin na kainin nila lahat, sirain nila lahat ng bunga. Doon tayo nagpatubig ng kamatis kanina. So, ngayon, eto naman. May sira ulit. Tawag dito black crop. Kasi nga maitim, kaya black.